Christmas again and again and again to everyone. Ayan, natapos din yung celebration natin ng Christmas. Ayan, naipakita ko rin sa vlog dito yung mga ginawa ko bago mag-Christmas. Yung gumawa ako ng mga orders. Nakita niyo naman yung mga cakes and cupcakes na ginawa ko. And I hope you like it. And sana po is, doon sa mga nag-order is maraming salamat po. At sa mga tumatangkilik at sa mga good feedback din na na-receive ko. Hindi ko pala nakasama sa na to. So ayan, next time ko na lang i-show up yung mga feedback nila. So maraming salamat guys. So ayan, maraming salamat din sa lahat ng sumusupport sa akin guys. As I said dati sa last premiere ko, sa mga na-shoutout ko before, maraming salamat. And sa last premiere ko, sabi ko rin is magsha-shoutout ulit ako guys. Shoutout ulit tayo guys sa last premiere ko. Sa mga sumama sa akin sa last premiere ko, ayan, shoutout na tayo. Start ko na guys sa ating shoutout kasi gabi na. Nakatatapos ko lang kasi guys na magligpit. So, ang dami ko pa ganun ng ginawa. So, ayan. So, naihabol natin to ngayon, guys. So, magsha-shoutout na ako. Ito na. Shout out! So, ayan, guys. Sinulat ko talaga siya kasi ang hirap pag sa cellphone nag-shoutout. Ang bilis-bilis. So, kailangan ko siyang isulat para dire-diretso rin natin siya mababasa. At magsha-shoutout natin talaga lahat yung nandoon. So, konti lang naman, guys, na ba? So, i-shoutout na natin. Simulan na natin ang ating shoutout. Shoutout kay Ronald Ramirez TV, Jonah Angel and Kylie, Bing Citro Vlogs, Ninja Saina Bro, Judy Mukbang, Pinoy Traveler Jong po. Thank you so much. Si Pula Gomez, Copilab Bella Angel, Lola Midja Pinoy Feed, Alex Libano, James Piangco Official, shoutout guys. Mother of Two Vlogs, Benz and I, shoutout sa inyo dyan. Buhay Probinsya with Cup Ready, hello po. Samskip TV, shoutout po sa inyo dyan. I the Explorer, Mike Aquino, shoutout, nandun din siya. Ito actually guys, ito yung iba talaga dito is nandun din sa dati kong vlog. Shoutout sa inyo guys. Kay Sisi Sophia XD, Marnani Perolinos Resimo, ano ba yan? Sulat ko na nga, hindi ko pa mabasa. Then, Diomer Montante TV. Ayan. Cherry C. Marjusel Salaber. Ayan. Mega love shoutout guys. Kay Aldrin Gardesa ng Japan. Ayan. Shoutout. At kay Jane Paul Vlog. Shoutout sa inyo guys. Ito yung mga nandoon sa premiere ko nung last premiere ko guys. Ito yan sila. And then guys, ito pa, meron pa tayo dito sa shoutout ko lang din yung mga nasa comment box. Sabi ko kasi mag-comment lang din daw kayo doon para ma-shoutout ko rin kayo kung hindi nyo man naabutan yung premiere natin. So, mega love shoutout at salamat sa mga magagandang comment na ibinigay nyo sa akin doon sa ating comment box. So, mega love shoutout to Mama Jelen Sky, to NJ Channel, Live Studio, Little Kitchen, Ilas Lifestyle, mega love shoutout. Carl Bryan, shoutout. Chris Tutorial, kay Mami Imelda Dumlao, hello po Mami. All Day Daddy, shoutout po. Baby Japinay, Kakwentuhan Vlog, hello Sisi. LMG TV, shoutout po. Judy and Maui, shoutout tayo dyan. And James Bianco Official. Ayan, guys, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa channel natin. At maraming salamat din sa mga comments na ibinibigay nyo. So, ayan na guys, for this vlog, ito na muna na ngayon. And Merry Christmas po sa lahat. And sana is different naman tayo iba't ibang way naman tayo sa pagse-celebrate ng ating Christmas, diba? So, alam naman natin is, ang the best lang talaga is yung makasama lang natin yung family natin. And syempre, good health din, diba? Yun yung the best na gift natin para sa isa't isa, yung meron tayong good health and happy family na din. So, maraming salamat always tuning in my channel. And ayun nga, I hope and we pray na sana every one of us is happy. That's it for now. And please don't forget to subscribe, like, and comment daw guys kung meron pa kayong gusto
i-share ko sa inyo and comment down na rin kung gusto nyo i-shoutout ko kayo for my next vlog. So, thank you and God bless us all. Keep safe. Bye! Subscribe.